Intero ng bagang ni. Baka nahulog. Uyo na baga sa pani. Nahulog. Yaw na si pani. Anan nagtataraw na. Big init. Video ka. Good morning kabayan. Ngayon ay pumunta kami ng Barangay Balaton at graduation ng kapatid ko. Dapat alas 10 ng umaga. Papunta na kami ng Barangay Gibahoy o Balaton kasi low tide. Oh no! Yung bangka hindi na makalabas kasi low tide na. Yan, low tide na siya. Sobrang lawak na ng low tide. Hindi na makalabas ng hindi na makalabas ng bukanan doon sa labasan, kaya medyo ano na. Grabe kasing atrasado ng nanay ko. Dapat sinabi ko na kasi na dapat alas 10 palabas na kasi excuse me po, low tide nga. Ay nako, hindi pwedeng hindi makapunta kasi ako yung aabay sa kapatid ko na mag-graduate ng grade 12. Yung mga pamangkin ko at ang nanay ko, yung lalakad kami. Oh, nagbayad ka tricycle? Pero ang binayad mo? Nay. Yeah. Oh, yan. Nagdadala kami ng tubig na inumin kasi doon sa Barangay Balaton medyo ano yung tubig, contaminated ng tubig alat, kaya medyo ano siya, matayam kung tawagin. Ayun na, oo. Ay nako, grabe sakripisyo. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Ay nako, yan ang prinsesa. Grabe ang kakabag ko. Malaking ano eh. Come. Come. Look at me. Doon sabi sa. Doon kay ano, kay ate. Duman sa HUNAS. Sige. Hugado, kasasakdo.
Rayunan sinakduhan. Suporta kayo na ba yung bulsa? Sabi mga kuya dyan, maglakaw na naman. Naku ay sumay. Kaya ba nga? May foundation ko. Foundation hikaw. Sabay-sabay ka pa marami ka lang. Ay na kasi batuta na yung maganda na niya. Yan tugan niya. Kapal na. Ganun din siya na pa. Okay na. Dahil mo baka naka, ayun. Baka nahula. Ayaw na baka si Pani. Yaw na si Pani. Anan nagtataraw na. Big init. I-video ka. Mas makapatalo pa nito at sa inyo na kung makakapag-eskwela kami. Kasi kapag nakatapos kami, mapapakinabangan ng mga sa inyo pagkakuha.
Siyempre gabayan mo ni. Siyempre gabayan mo. Ah, iwa ka na palang daraga. Ay, nasa sa kuyang estudyante. Pasit na lang ang estudyante ko, busy. Salang na baga. Masala ka na. Kasi may abay. Sunod. Oh, nagkalilibong na. O, bahala na kamuka. Barangay Balaton, Nagunoy, Camarines Sur. Congratulations, my dear graduates. You may now be seated. And my country. I further pledge
without mental reservation to uphold and defend at all times the ideals and principles of my alma mater, and to bring her glory and dignity by leading a clean and honest life. So help me God.